Hawakan mo dyan, hawakan mo. Ganun mo. Ito mo. Ayan. Oh, kumain na siya. Diba? Mabagat na. Ganun mo ngayon. Sige. Oh. Hindi, alalayan mo. Na hindi siya malaglag. Ganun mo. Ayan. Ayan. Oh, tama yan. Tama na, tama na. Tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Ito may pula. Hanapin mo yung pula dyan. Taas ba, taas ba? Tayo mo. Pasok mo. Return mo, return mo. Wait lang, wait lang. Pakagat mo muna. Papasok mo ito sa kadena. Oh. Yan. Okay. Ayan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Dun. Tayo mo. Baliktad. Baliktad. Ayan. Tanggalin mo ito. Hop. Huwag mo na. Baliktad mo ulit. Antahan. Angat mo. Ayan. Baliktad mo. Alalayo mo lang. Angat mo. Ayan pa. O yan. Angat mo. Angat pa. Ay. Sige pa. Pigilan mo yung nut sa ilalim. Ayan. Okay. Ayan. O, hawakan mo to. Angat mo yan. Angat mo yan. Ayan. Sige. Ayan. Tapos yung o-ring. Oh. Okay. Ayan na. Yung gasket ay yung paper. Tanggalin mo. Hilay mo lang. Hila. Okay, hila. Tanggalin mo. Ayan. Ayan, ganito. Okay. Huwag na. Angat mo nga. Angat mo. Sige, angat mo na. Pwede na yan. Oo.
gamitin lang isang daliri, di ba? Ito ba, ito ba? Kaya mo? Oh, yan. Yan, ganyan. Pigilan mo ito. Pigil, pigil. Tama yung lagay mo ng ano, tools, pero yung baliktad yung ikot mo. Nalilito kayo sa ano eh, yan. Yan. Balik mo ulit, dumulas ka eh. Yan. Yan, op, tama na. Ganyan. Ganyan. Hindi, pasok mo doon. Pasok mo yung antena. Yan, yan, yan. Sa alala, oh. Op, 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 op. Tama na. Oh, luwag na. Ah, tanggal na. Luwagan mo ulit.